shoot, paingon namin sa lamak. Tanahon tanig kung sa kataas hangin ni Kraken. Kahit manolo. Kailangan maging mag-bike pa doon sa kuwan. Munisipyo. Luyahon si Kaisyot anila. Ay lang. Magasyot. Grabe yung kapuya. Hindi magukod sa Kraken. Jay, may luya kayo sa lang. Sige lang. Sige lang ganun sunod ba? Ano, direct picture? Wala mo Ano lagi? Oo, ito. Kuya na ko ba? Naman ko na kayo pagkakon dito. Apple, may taga-apple. Ano mo na po? Oo, kaya kung diri ba? Kanang lang diri. Ikaw lang na kay video ko. Ikaw lang na kay video ko.